Isugki ka gani ha. Kumusta, Brad? Isuka ka? Nalahos gani ko. Gilakaw na lang ako pabalik. Oh, hello guys, ako nasa yung naginosaran si makabakang Bisayang Bakiog. Today natakaron sa Anjo World Theme Park diri sa Minglanilla. So actually ako guys, commute ra ko from Punta Prinsesa din sakay ko og padong sa Naga. Padong Minglanilla og dapat dito siya makitan before Petron. Parking area pa lang, madungog na namang syagit sa mga tao. Actually, nakoy ko yung guys. Kita na mga sa mga previous vlog. Si Barbs. So, ang butugasa ko siya nag-park siyang motor. So, hello guys. Sa kasunod na actually, ang amorang i-purchase nga ticket is teres lang, which is tulo lang ka rides. Then plus 200 pakasunod namin sa Snow World. So bali upat na nga mong bisitahon karon. Kasi may planong i-visit itanan. By the way, ara na akong kuyog, pinaka-virgin ako nga kuyog. Ano mo pag-expect of words gikan ani niya guys kay amang man siguro nitong hanya. So ang first na mong sakyan is roller coaster. Feel na ko ba? Feel na ko ba magsugod nagka-awkward ang life? Wala gitaw. Nag-operate na? Ay, naitaw nito ba ba? Oh. Ay, dara entrance. Ay, nailain. Okay, wag mo rin go-wait out. Amo gipahimus na ganun, mingaw ron nga. A day after Valentine's man. So humanami nga to sa ilang murag roller coaster nga paano bitin kayo kay gamay ra siya by force mo tag-upat. O wala pa jud ko madadag camera kay di allowed. Sige na lang. Anyhow, ang magsunod sakyan sa kaning boomerang sa maluyot awa. Kung pwede makadaot ka ng pandira ka ng camera, sana lang. Kumusta ang hair? Bahala lang, magkagubot ang kalibutan, ilang ang hair.
Hi vlog. So mo kuno to pinaka-extreme there sa Anjo World. Wala na, napami usa ka ride na lang. Lingaw, grabe. Sayang lang, hindi pwede mag-video sa taas. Wala pa ko ikaon ganun na. So ang next stop na lang gana mo isang Ferris wheel. Pag Ferris wheel na lang ni kay naka-biking sa mga lalagit ya. Last naman lang ko lang among ticket. Ako gigo ko na akong kuyo kay ay something. Isug ka gani ha. Kumusta Brad? Isuka ka? Oo, maikot ka sa nagilam. Ako diyabi kinadali ko ang goal. Yawas na nga ride eh. Medyo extreme man sa din siya oh. Pagka may gamay lang. Okay, nakakita man siya grande. Tingdo lang buang. Actually guys, nasa sila yung buffet diri. Ang buffet nila is 450 kung walk-in ka, pero kung guest ka diri sa lang parts, 350 na lang per head. So mo na siya, kali diri. Di na pa man to diri katong murag bump kami route. Murag salbabida. Because shorts ay dara ka na oh. Naay murag usingan ani. Kaya magbangka to. Uy, wala na, last na lang. Say tawagan amigo. Ha? Bumper boat? Ah, okay. Ito ang turo kung daghan mo. Binasaay na? Oo eh. Oo, kanang daghan, kanang magtinirahay ba? Kaya yun akong tabangan o basa, mga salbahis. So, mura siya Venice o concept, no? Venice. No? Mga kanal, Grand Canal. Pero man na siya. So, na mandatory picture nga to, no? Kung yung ano lang kadaghan ng tao, no, pwede man siguro din mo malibutan ng rides. 12 siya book rides. Kaya it cost you 800 pesos. Kaya plus 350 kung mag-1 ka, Snow World. Mulagi kong biyaan. Mana na itong last nga. Di, alam ko ba kung kung gusto na to ang anli, maurot mo na to, no? Kaya mingaw man. Pero paano minsan boring man sa double rides? Diba? Boring ganyan ang bumirang, diba? Boring nga yun. Kasakaon lang. Kasakaon lang. Of course, walang kamatayang souvenir shop kada exit sa mga rides. So actually, alam ka itong mandatory green screen, pwede tanin mo siya, mamili og background. Oh yeah! Anjo World! Kasi team song sa Anjo World. Anjo World! Anjo World! You're my Anjo World! For the Snow World, inigsulod pa lang nimo ang ilang mga ice sculpture ang imong unang makitaan. And of course, itry na to ang ilang slide. Effective?
Effective? May scam. Pwede na yung kapo? Scam din na. Scam din na yun ang bonfire. So basically, di ko siya yung alakadako ang room. Kunya, so mga around negative 30 degrees daw ang sinasasal yung mga room diri no nga technically usara gid siya ka passage tanan nga ang gibuhat lang nila is gamutanan lang nila tarpaulin nga background para ingon nga dahil ay siya puntahan so kanang lugar puro di permi din yung Pasko diri ganan ko wag ko kanang country pero di ko ganan mo kanang winter season good kay para na ko ba di ko ma-enjoy og laag malaki mo agtuon kay snow ra muli ra kadayon okay ra pero kanang mulaag kay ani nga bugnaw ya bagka pagka-outfit. At least experience na to sa Cebu. Naraman din sa Cebu eh. Kung mo ka-appreciate sa init. Saan nga coffee mas? Powder din siya. Noon sa 30 pesos mo. So, na-experience na ako ang winter yellow coffee. Oh my God. Kung din ako ga-expect ako din experience diri. Abi kita ko putyo-putyo ang katugnaw diri ay. Kung mag-expect nga ano yung diri kabugnaw. Magani na malit ka yung set na daan nga kani diri sa Dunggan o kani siya sa kamot. So muna to siya ang Anjo World. Actually, it's a good thing na theme park diri sa Cebu para di na ta mag-imagine na sunog na big Star City sa Manila. So na -1 na. Pero it's a good thing na Star City, Star City theme park diri sa Cebu. Thank you so much Anjo World. O hopefully mapunan mo extreme rides. So far akong na tripan ron isa katong bumirang. Kay cool jud ko siya tanan. So naninguha ito ni siya picture sa tanan niyang picture no kay mahal ba ito ng picture. So iyang gi picture kadaghan. Okay na boss. Tagbaw na boss. Once again, this is Alfred together with Barb saying G makabakang Bisayang. Bye to world. Bye.